Hello mga best friend. Ngayon, wala akong pasok ngayon. Bali, maglalaba sana ako kaso walang tubig. Kaya gagawin ko muna, magluluto na lang muna ako ng Chicken Bicol Express. Samahan niyo na lang ako kung paano lutuin yung Chicken Bicol Express. Kung meron kayong mga suggestions kung paano lutuin yun, kasi hindi naman ako talaga magaling magluto, pwede nyong i-comment down below. At yung mga bago pa sa channels ko, pwede nyo rin akong i-subscribe kung napupusukan nyo yung yung channels ko. Siya nga pala, ako nga pala si Brian. Ginagawa mo! Ngayon nagtatrabaho ngayon sa Riyadh, Saudi Arabia. Mag-8 years na ako ngayong November. Bali, ang trabaho ko rito is halo-halo. Web coordinator, at the same time sales assistant supervisor sa electronics showroom dito. At yun na nga, bali hindi talaga kasi ako maano sa camera eh. Mahihain pa rin ako hanggang ngayon eh. Yung vlog ko naman is random video, kaya minsan nag-upload ako ng mga highlights ng basketball o kung anong mga videos na pwedeng wow! Kaya samahan niyo ako, magluto na tayo. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan tayo. Kaya let's do it. So guys, mga best friend, mag-start na ako magluto. Ayan. Magpapainit muna tayo ng mantika. Para makita niyo siya, papasok ko na lang kayo dito. Ayan, sige, papasok ko na lang kayo dito. So, ngayon nagpapainit tayo ng mantika. Ayan, papainitin muna natin siya. Pasensya na kayo ngayon kasi napundi yung ilaw namin. Yung malapit sa kalan. Kaya baka medyo madilim-dilim yung kuha natin ng video. Gagawin na natin is dito tayo ng sibuyas at bawang. Kaya natin siya mag-golden brown. Tapos yan, hanapin natin ito, luya. Medyo malakas ang apoy niya, kanahin niya. Kaya mas unog. Mabilis lang naman ang lutuin. Nalagyan na natin ito, chicken breast part. Ano ba guys, hindi ako masyado maglalagay ng mga MSG, yung bechin, magic sarap. Hindi naman sa kayo mga yun, pero alam nyo naman, mahirap kasi yung palagi kang magamit ng ganun. Ang tendency kasi nun, kapag magamit ka ng ganun, hindi maganda sa kalusugan natin. Ano na, tapos high blood pa ako. Kaya ang mostly ngayon, yung niluluto ko ngayon, breast part. Kasi tumataas yung blood pressure ko. Ginigigil kasi nila ako. Medyo malakas yung apoy nyo, hinaan nyo. Ayan na. Medyo white na yung ano niya. Yan na yung itsura ng chicken breast part. Gagawin natin ngayon, lalagyan natin siya ng konting bagoong. Konti lang. Ayan.
Konting-konti. Ayan. So, habang hinihintay natin ito, kasi kailangan natin maging golden brown muna yung breast part bago natin ilagay yung susunod. Alam nyo ba na mas maganda sa lalaki yung marunong magluto? Wow! Kasi mas mas gusto ng mga babae yun, yung marunong yung lalaki magluto. Kasi ang iniisip kasi ng babae, lagi na lang sila yung pinagluluto, pinaglalaba, gano'n. Kailangan minsan, sila naman yung paglulutuan natin. Di ba? Aww. Okay guys, titignan na uli natin siya. Baka okay na siya. Sa atin ang bagoong, nalagay na natin yung gata. Yung coconut milk. And boy. Bring it down. Gusto ko marami yan eh. Para mas masarap. Ayan. Palagay natin yan ng gata. Lagyan natin siya ng paminta. At asin. Ito yung asin. Pansayin nyo lang yung asin kasi may bagoong na to eh. Baka masobra naman sa alat. Di ba naliligo siya sa gata. Tapos lalagyan na natin tong sili. Kung medyo gusto nyo pang dagdagan ng sili, pwede rin. Anin nyo lang yan. Pan muna uli natin. Ginagawa mo! At dahil wala naman tayo sa Baguio, kasi di ba tawag dito Baguio Pechay? Eh nasa Saudi tayo, Saudi Pechay. Napaka-cabbage. Bali optional lang to kung gusto niyo lang na lagyan ng gulay. Ako, gusto kong lagyan siya ng gulay, kaya lalagyan natin siya. Eto, yan. Ito na. Bali, yan na siya. Lagyan natin siya nitong Saudi Pechay. Napaka-cabbage. Para medyo healthy yung natin, Bicol Express natin. Sili, tapos gata, tapos may napaka-cabbage. Yan siya. Own version ko to kasi yung iba naman wala namang gulay. Eh para lang maiba, ilagyan ko siya ng gulay. Instead na puro sili. Yan na siya. Tapos tatakpan uli natin siya. A few moments later.
Dun, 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 dun. Ito na ang ating Chicken Bicol Express na mayroong cabbage. Ayan, ayan na siya. So, kainan na tayo. So guys, ngayon ito na yung ating Chicken Bicol Express. Sana magustuhan nyo to. Sana nga matitikman nyo to eh. Ngayon, kakain na ulit ako mag-isa. Hanggang sa muli na lang ulit.